sabi ng apo ko, sabi, pag abot mo Mami Ros kay kaagapay kayo para nahihiya kami sa kanya. Wala kami maipakain. Hindi kami marunong magluto. Sabi ng mga apo ko. Sige lang, okay lang. Sabi niya, Nay, tulog na lang. paano ka pala paano ka pala sumali sa doon dati sa Itbulaga sa bawal Ako ay judgmental? nag-apply kasi narinig ko na ang peso, yung sa peso sa matatanda, mag-apply daw lahat ng matanda na gustong, na kaya, na gustong magtrabaho sa Punchay. Ngayon, pumunta ako ng may kasama ako mama, hindi kilala yung mama na yun. Hindi ko siya kilala. Ang pogi niya, sabi niya, nanay, saan ka pupunta? Ako, sir, pupunta dito sa City Hall at ako mag-a-apply ng trabaho. Ay, ang tanda mo na mag-a-apply ka kasi para sa matatanda yun. Sabi, siya, samahan na kita. Yun, sinamahan niya ako. Hindi ko alam kung taga-saan yung mama na yun. Nang karating niya, sabi niya sa akin, mama, nanay, hindi pa ako nakarating dito sa itong City Hall. Hindi pa ako nakarating dito. Ngayon lang, first time. Nilibot ko siya. Sabi ko, ito ang aming sa konsehal. Ito, second floor. Papunta kami sa fourth floor eh. May second floor na daanan namin. Yan, dito ang mga konsehales. Doon sa susunod, fourth floor, doon ako mag-apply. Sabi ko, ay sinamahan din niya ako. Nung nabigay na sa akin yung papilis, yung mga ganito papilis, nanay, sabi naman ng mama, ako nanay at ako na magsusulat, malabo ang mata mo yata. Ako na magsulat. Tanong ko lang sa iyo, sagutin mo lang. Kung anong pangalan, kung anong siya nakatira, anong barangay, isang ko sagot. Ayun, na matapos na, binigay ko na sa kanya, doon sa mama, doon sa City Hall. Nung na ako, sabi sa akin, Nanay Rose, kailangan niya ang litrato mo. Bukas sa sir, dadalhin ko agad yung litrato, papakuha ko ng 2x2 at saka 1x1. 2x2 at 1x1. Kailangan daw nila. Pagawagod ako. Nung ako doon, pinalo ako ulit. Sabi niya sa akin, Nanay Rose, mag-duty ka na. Ay, salamat. Sir, saan ako? Saan ba niya ang gusto mo? Sabi sa akin ni Sir Fernan. Sabi ko, yan sir, sa kung saan niyo marami sa Jollibee. Ay, huwag din sa Jollibee, yung nagali ka sumakay. Pupunta ko, wala naman ako sasabihin. Pupunta din sa Quiapo. Dito na lang sa, sa Chowking, Ligarda, sa may LRT. Paglabas mo, sakay ka lang ng isang sakay. Yun na yun, Jollibee na yun. Jollibee na yun. Ligarda. Ayun, nag-umpisa na ako. Nung ako nag-umpisa na doon, mga 2 linggo na siguro ako nagtatrabaho. Pinukunan ako ng mga tao ng camera, video. May YouTube yata ako yan. Tapos, pinag-usapan ako ng Itbulaga. Sabi ko, hindi siya marunong mag-ano. Sila ang sabi yung gusto yung namamasukan lang ako. Ginausap na yung manager ng Chowking. Yun. Ini-schedule ka agad ako. Sabi niya, Nanay, alas 6 ng umaga, pumunta ka ng barangay, kasama mo yung apo ng dalawa, ito nga si Rans, saka si Rainier, at saka itatay, balik kayo. Diyan kayo sa barangay, susunduan ka namin. At meron kami food pera na susundo sa inyo. Ay nag-antay na kami, mga 9 o'clock ka ng kami mapuntahan. Dinaanan kami, dinala ka agad kami sa Itbulaga. Hindi sa'yo na kaagad ako. Sabi nanay, anong ba yung talent ko? Sabi ko, tango, cha-cha, bugi. O yan. Pagpunta na, alauna, tatawagin na kayo sa
harap na kayo sa media, pinahulaan kami. Sabi, kaming 7 na Chowking food chain na nagtatrabaho. Yung 4 doon, hindi isa nagtatrabaho. Kami lang 3. Kaya doon 7. 3 yung tama, 4 yung mali. O, hindi. Sabi, sino sa inyo ang naboto kay Nanay Rose? Ay, hindi kayang mag-ano yan. Hindi kayang magtrabaho sa Chowking, matanda Chowking. na. Di ba tas ako? Okay naman. Ito naman ano, hindi rin. Wala. Hindi, talo kami. Hindi kami matatanda. Wala. 3. Yung ang kinuha nila yung 4 na malulusog. Ay, hindi naman nagtatrabaho sa Punchinyo eh. Yun ang mga BIR, sa DSWD, yung 4. O, ayun. Inano kami doon sa ano, sa Bulaga. Sabi ng manager ng Bulaga, Nanay, may interview sa inyo. O, na ito ang 5,000. Hindi agad kami ng tigli 5,000, 5,000 agad. O, nung ano, binigyan ko ng 1,000 yung anak ko, yan, si Gia, Diego, hindi 4,000. Binigay ko yung pinakang boss. Yung nag-ano sa amin, hahawak yung tumutulong, di may 3,000 pa. Dumating yung mga maniningil sa utang. Di, ayan namin, Nanay Rose, sisigilin kita, di sa isa 500, di sa isa 500. Hindi, wala na, 200 na titira. Sabi ko, gusto wala, hindi lang ka magka 2,000 lang natira. Mahusto ba mo ito sa pagkain ko sa isang buwan? Sabi ko, gano'n. Ay, tapos, kain naman kami dyan, lutuan kami. Ay, nalit na, nag-aunti lang pera ko, naubos na. Hanggang 1,000, hanggang nawala na lahat. Sabi ko, Diyos ko, buti na lang. Nakita ko ninyo, nandun, punta kami saan. Ang gawa ko, wala na akong pera. Nagtinda na ako. Wala na akong pagkitaan eh. Bali 5,000 lang talaga yung nakuha nyo sa Oo. Pero Itbulaga. kung nandun si si Vic at saka si Busing, wala, may regalo pa raw kami. Ay hindi, yung asawa lang nandun. Si, yung asawa ni Busing, si Luna. Si Pauline Luna. Si Pauline Luna, yun lang. Ang puti-puti niya, parang itlog. Oo, ang puti-puti niya. Sabi ko, ano naman ang hita nito natin ang klasilik sila. Napanood ko yun. Napanood ko yung pag-atin nyo ng ano yan? Bawal judgmental. Oh, judgmental. Saka yung, di ba, tumabi din sa inyo yung matandang lalaki rin. Oo. Na nagtatrabaho din sa ano, sa Jollibee. Na hindi rin nila nahulaan. Hindi nahulaan. Yan, napanood ko yun. Tapos sabi nga ni ni Jose sa akin, Nanay, anong talent mo? Tango. Ay, music. Sabi ka naman, nung nag-music na, tumawag na kami, nag-check na kami ni Jose. Nung pag-ikot, inano ako, nilingkis ako ni Jose. Sobrang tuwa. Naglagato ka ng buto ko, naglagato ko Jose. Lumagato ka ng buto ko, naglagpa ka ng buto ko, wala na akong buto. Ang sakit-sakit. Hindi na ako makagulapay. Nagpa-therapy na ako. Ang therapy ko, 50 pesos isang araw. 1,000 ako. Nung yakap pa ni Jose, tapos... Oo, nung yakap sa akin ni Jose, yung ikot ba? Pag-ikot, di ba, pa-iikot ka, sinabi pa agad din siya ako ng ganyan. Pag-ikot namin dalawa, naglagato ka ng buto ko. Ang sakit. Hindi na ako nakahinga. Sabi ko, hindi ako nahihiya ako sa tao. Matanda ka na kasi, huwag ka sabihin ganun. Kaya hindi na ako kunyari, naglakas-lakasan na rin ako. Pero ang hirap na ako noon. Sakit na nung buto ko noon. Pag ko, lingkising ka ba naman ng tudo na angat ang ganyan yung paa ko? Yapos siya sa akin, pag-ikot. Oo, hindi ako makain. Tuwan-tuwa siya sa akin. Sabi Nanay, hinipulebi sa iyo, po ako ng Jose. Tuwan-tuwa ako sa iyo, sabi nga noon. Walang matanda na ganyan, sabi nga noon. Ikaw lang ang matanda na nagpunta dito ng judgmental na 95, 94. 94 ako noon. Ngayon, 95 na, sabi nga nila. O Nanay, pag sa susunod, bisita ka na lang namin
dito. Ito ang cellphone. Sabi niya, ito ang aming ito ang aming number. Tawagan mo kami at tapos sasalubungin ka namin dyan sa pintuan. Ay marami naman yan pang pandi pa ngayon, bawal ang tao pa. O hindi na ako hindi na ako nagpunta-punta doon. Nag-intay na lang ako ng maraming tao. Pag maraming tao na tinatanggap sila, ay ngayon panay ko pala ngayon Oo. Panay Tsaka nakakulong sila sa picture para bang tsaka rin pandemya kasi ngayon, bawal din yung pandemic na matanda na maglakad-lakad lang. Bawal daw maglakad-lakad. Kaya pati yung pagtrabaho namin, bawal din. Wala pa na pagtrabaho sa amin. Take home na lang, take out na lang ang inyong pagkain, sabing gano'n Kung gusto niyo pumunta matatanda, basta't may bakuna na kayo, punta kayo sa sa mall. Pasyal kayo doon. Siyempre magugutom ka, pupunta doon, wala kang pera. O anong kakainin ko doon? Di bali kung mura ang pera, bangka doon, pinakamababa doon 50. O may pa doon, yung kanin doon. O plus kanin, 50 na yung ulam, ang kanin pa, o 10 piso. Alagyan ka pa ng soft drinks, may ano ba yun? Buti ka pa, Nay, nakatapak ka ng Itbulaga. Ay, sama kita, pag gusto mo. Itatawagin uli ako doon. May number ka sa kanila? Oo, meron. Punta tayo ng Nandito Itbulaga. kunin mo, tabi ko sa iyo. Nandito sa akin yung Itbulaga. Hindi ko nga ito nata. Hindi ko nga ito na Mababasa niya. Ito, naman. Ito naman, tubig. Kasi Nabasa tuloy. Hindi ko Huwag mo nang igalaw-galaw yan. Ito sa tubig. Pagkatapos ito, ayan 5,300 ito ang ating. Need barangay certificate. Yun ang Ano yan? Kailangan daw magdala ako ng Barangay certificate. Ito. Ano yung 5,000? Yun ang abayaran ko para magkaroon ko ng tubig. May tubig. Tubig? Oo, water nila dyan. O kala ko Itbulaga. Hindi, i-water nila dyan. Tubig pala to. Sa tubig yan. Oo, yan, tubig yan. Ang Itbulaga ko nandito. Tinatago ko yan. Maano ko sa sa ganitong mga papilis. Mahirap kung mga papilis katulad yan. Manawagan ka kay Busing. Ay, oo, tatawag ako. Magpapasalamat. Baka mapanood niya, di ba? Oo. Ay, Matulungan niya si Pwede panoorin niya yun sa judgmental ngayon sa Facebook. Andiyan pa rin ako. Nandun nga. Nakita ko sa sa YouTube din. Oo, sa YouTube. Nandun pa rin sabi nila na marami nagkukongress. Nanay, kadadaan ko lang dyan kahapon. Nanay Rosa, kita kahapon sa TV. Hindi pala ako napunta ng TV. Tagal-tagal na nun. Ay, Manawagan ka ngayon. Ay, San Bal, Tagapay. Kay Vic Soto. Kay Vic Soto, wala ka pa tayo dito. Ito ka, kunin ko muna yung cellphone nila. Hindi, hanapin ko muna. Hindi, manawagan ka lang. Baka Paano mananawagan? tulungan ka. Yan. Malay mo, tulungan tayo. Oo nga, no? Tulungan ka dito pa mapatapos tong bahay mo. Ano ba yan? Kung ba siya, diretsa ba doon? Oo, mapapanood to ng mga Oo. Manawagan ka na. Sir Vic, ako po 95 years old, ako si Flory Rose. Ako po humingi ng tulong sa iyo at gusto ko pong maayos yung bahay ko. May tumutulong po nga sa akin din. Gusto ko po tulungan mo naman ako para marami pa pong kulang. Sir Vic, maawa ka po naman sa akin. Tanda ko na, 95 na po ako. Nakapunta na po ako dyan sa Itbulaga noong pong January 17, 2019. Wala po ikaw, si Pulin lang ang nandoon at saka si Sir Jose Manalo. Wala po ikaw. Ikaw po nga inaantay ko doon para naman po ako ay makita ng personal. Tsaka si Bossing. Ako pinahingi sa iyo ng tulong.
maawa ka po sa akin. Ang tanda-tanda ko na. Yan po marigalo mo sa akin, babas ko mo lang sa akin yan. Busing. Kailan po ba kayo mag-ano ng mga taong manunood dyan sa inyong Itbulaga? Gusto ko na pong pumunta riyan. Ba't kayo nasa kudrado lang, ano yun, nakalagay lang doon sa hawla. Nasa hawla, doon lang nasilip. Doon lang ako nakapapanood. Gusto ko po personal na pumunta dyan. Tatawag po ako, sir, sa inyo. Nandito po yung kay Ma'am Jam at saka kay Sir Binaraw, kay JR. Kayo po namimiss ko na lahat-lahat, yung mga Itbulaga, mga staff ng Itbulaga. Ako po ay narinig sa aking bahay, kasama po ko din isa pong kaagapay na si Celine. Dito po kasama po ni Sir Adam. Ayan. Sana po matulungan po sila ni Bossing, no? Malay natin, di ba? Nagbabaka sakali lang tayo. Marinig niya ako. Ayun. Matulungan na lang niya ako sa pagpagawa o matapos na. Marami pang kulang eh. Yung pang CR ko, wala pa din. Yung hagdan, wala pa din. Yun. So, yun po mga kalingap. Yun po yung kwento ni Nanay Rose. Paano siya nakasali ng Itbulaga. So, nag-apply muna siya. May nakakita sa kanya na poging-pogi daw. Oo, si Kent. Kent ang pangalan. Si Kent. Hindi mo alam yung apelido? Hindi ko lang apelido. Hindi ko nakuha eh. Ayun. Ayan, kay Kent na tumulong kay nanay, maraming salamat po dahil din po sa iyo. Ayan, nakapagtrabaho si nanay dati sa sa isang Jollibee. At doon naging tulay na para makasali siya sa bawal judgmental ng Itbulaga. Judgmental. Ayan. So ayan po mga kalingap, maraming salamat po. At sana matapos na rin to ng itong bahay ni nanay. Oo, maligaya. Para kahit pa paano may makakatulog na ng maayos si nanay. Ayan. Nasaan yung higaan mo? Nandun sa taas. Okay. So yan po, maraming salamat. God bless po.